I'm scared. What? A duel? Yung baril ba yan? Yan ba yung baril? Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Mga kakampi! Nahamon ako sa duel ni Doc Farrah. At sinabi ng kapatid niya, na dapat magtabate kami sa channel ng batas natin. Sana haluin ako ng mga pusa. Anong dapat kong gawin, Jax? Okay, so tapos na yung drama na yun. Ako pala ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Appear tayo. So bali kagabi, nag-usap kami ni Atty Libayan sa kanyang channel, Batas Natin. Sampalin ninyo ang subscribe sa kanya. Sobrang matalino siya at sobrang ganda ng pag-uusap namin kagabi. Isa sa mga pinanood namin sa livestream at pinag-usapan ay Dr. Farrah's message sa mga bullies and haters. Wait, Oh, I'm scared. What? A duel? Yung baril ba yan? Yan ba yung baril? Actually, hindi ko napanood up to this point kasi kanina lang dito sa kanina lang dito sa comments may nag-message na i-search nyo sa Google yung Dr. Farrah's message to haters and bullies. Duel, oh. Delikado na yan, ah. Bakit duel? There's reasons we have evidence. There's reasons we have logic. You don't need to fight. You know? Meron tayong special guest, si Tara. I don't know if she is Tara Barnes, Farrah. no? Pero syempre batas natin to. Kailangan natin ulit mag-usap tungkol sa batas. Alam na natin to at napag-aralan natin doon sa usapan tungkol kay Makagago na challenging to a duel is a crime. Pag naghahamon ka ng away, pwede kang maging liable sa revised penal code. Yeah. Tapos pwede ka ring kapag kunwari pinagtatawanan mo yung tao dahil ayaw niya na mag-duel kayo o kaya ini-incite mo yung mga tao para mag-duel, pwede ka ring maging liable. Nagtaka kami ni Atty Libayan. Ano ba ang duel na ito na sinasabi niya? A Pokemon duel? A sword duel? A Western style duel? O mas preference pa niya yung Digimon? Ang sinasabi niya pala, mag-duel sila ni Doc Adam sa pamamagitan ng pag-treat ng mga cancer patients. Sobrang weird, no? Like, pambihira, hindi nakakapaniwala. It's just crazy. Like, how would you do that? Who would win? Like, would you just base it on whoever's patient dies first loses? Sir, may bad news ako. Namatay ang nanay mo. Sir, hindi yan yung bad news. Yung bad news ay natalo ako kay Doc Farrah. Duel kasi kami nun. Patalo na ako eh. Hindi natin kailangan ng duel or hindi natin kailangan ng sobrang weird na duel na sobrang nakakasuka kung tutuusin yung to use people's lives bilang isang competition. And second, ang kinakailangan namin, hindi debate, hindi duel, kundi managot kayo para sa mga claims na ginagawa mo. Yung research na sinasabi mo. Ito, may list ako ng mga tanong. How do you qualify your research? And what were your methodologies? Diba sinabi mo 150,000 ang na-observe mo? Where are the links to your research? Is it peer-reviewed by credible scientists and health experts? Why was Doc Adam referred to a foreign bully? Bakit kinakailangan ng foreign kung inaakala nyo talaga na bully siya? What about his video was bullying? How do you define bullying? What is your understanding of freedom of speech? Do you believe you are immune to critique or commentary? Ang lahat ng ginagawa mo ay public. It's open to being critiqued. It's open to being commented on. Kung ayaw mo, wag ka na nang mag-practice ng pagiging doctor. You know, may mga pananagutan yung mga ginagawa natin bilang mga influencers at sa inyo ni Doc bilang health professionals. So dapat managot para sa mga
hindi magandang bagay na nangyayari. There's a page dedicated to stories about bad experiences people had. With your clinic, Dr. Farrah, at yang dahilan kung bakit hindi masama yung mga ginagawa ni Doc Adam. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan na sampalin ang kampana at tingnan niyo yung channel ni Batas natin, ni Atty Libayan. Maganda yung channel na yun. Salamat sa 50,000 subs. Appear mga kakampi! Whoopsh! At huli sa lahat, sampalin ang isa sa mga video na ito.